Siyo, kucuman ka, welcome to ka, di channel ka, video ka, yeah, nood me, tanaw me, yeah, yash ka na, yeah, chich ka na, ay kuska, sige, kurkurese, place, si motor, dalunggaan, si ko, ang chukwan ko, Siya tusuke diri sa tuohe, dalunggane, yes, iska lubaga, yes, kumene, yeah, ikaw utok mo, mene, yeah, yun ang mas kore, iska, price, yung iska, test, dalunggane, iska, Lucia, iska, like that. Shukere, kung siya bungoges. Siya oras tanda, siya play, kung dalungganes, like this, Lucia, oh my gosh, siya, skola, yes, kuchuli, isla ka shike humka shkur hum ishkem balai hai you can huwa hai yeah yak isa kusis tibong ha is limon ha yeah si punga ha si popo ha na punuhan ya so siya ka huwa hai siwa ko cha ay ko siya Korean si ko huwa hai kasi ito punuan si ko ya kuha si popospo and then punga kay tuyo si kay pa ko na kasi huwa ya suka dutanas ko chilyo sa ites ko siya humutas ilongas simutas matbulag siya humot lebote humot iloke ya humot iloke chungkola ya siya guntinges ko kami chocolate ako chingkola ni iskala kida siya you can get ko siya kung mencungkan lemes ko bri ay ko wang ya guntinges kami bohokes ya ay ko siya guntinges ya bohokes kana alutes purmahis bohokes ya ko kulamis ya ko piyo ko abunji kanu askamba chimo ikana siya yung kailan mo anihes unsanes ikaw chargeres ito ay gamitis na cellphones yan kusko na tuloy scan siya saksakan nes yung kanerikan pokres ya okay salamat na sa natag sa ako sa cellphone ko na ko ni siya po niya Samsung nes okay siya gamit tes o kanaon cellphone nes okay siya Samsung ko lang sungkulong kaya Samsung ay kalau open Samsung very nice kasi thank you very much ko lang ko kayo tayo tanga kay salames sa tanaw sa video na ko kaya super kabis ka sa channel ko kay chocolate